88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Parad Aliguas, tan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo! Alas 6 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat kada kayo amin apo ito'y upat nga suli ito'y Pangasinan. Maabig buklas kumuyamin dito na bulinaw tan Sambales. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan sa araw na ito. Araw ng Biyernes. Thanks God it's Friday. 14 sa buwan ng Agosto 2026. Samahan niyo ako sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Ang inyo pong makakasama
Ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama rin si kapaborito Errol Horado. At dyan naman sa may technical control, Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga reaksyon at opinion, mga pagbati sa inyong mga mahal sa buhay, mangyari lamang po tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At pwede rin kayong magpadala sa ating Facebook page. I-search nyo lamang po ang DWG 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito. Alas 6:04 ng umaga. Ang Department of the Interior and Local Government, Department of Education at Early Childhood Care and Development Council ay formal na nagpirmahan sa pag-implementa ng Rules and Regulation o yung IRR sa ilalim ng Republic Act number 12199 o ang tinatawag na ECCD System Act. Ano itong ECCD System Act? Ito ay layunin itong magtakda ng pambansang pamantayan para sa maayos na edukasyon, kalusugan at nutrisyon ng mga batang edad 5 pababa sa buong bansa. Batay sa kanilang kasunduan, ang nilalaman ng bagong patakaran ay pagtatag ng ECCD office sa bawat lalawigan, lungsod, bayan at mga barangays na kinakailangan daw na magkaroon sila ng sariling opisina na mangangasiwa sa mga programa para sa mga bata. Maganda kung mayroong itatag na ECCDC sa bawat LGU upang mga siwa sa mga bata sa itinakda ng pambansang pamantayan sa ilalim ng Republic Act number 12199 na magbibigay ng pantay, ligtas at dekalidad na edukasyon, nutrisyon para sa mga bata na Pilipino. Ang tanong ng taong bayan, sino ang mamamahala sa Child Development Center? Ang sasabi ng tatlong ahensya ng gobyerno, ang mamamahala daw ay nasa kamay ng lokal na pamalaan dahil ang daycare at Child Development Center ay nasa ilalim ng mga lokal na pamalaan. Yan sinasabi ng ECCDC at DILG na magpapatayo ng opisina sa bawat probinsya, syudad, bayan at barangay. Saan manggagaling yung pundo? Kaya ng mga barangays na kakaunti ang kanilang pundo. Nabatay sa Memorandum of Agreement ng 3 ahensya ng gobyerno, ang mga lokal na pamalaan
ang direktang magpapatayo ng gusali ng kanilang ECCDC upang pangisawaan ang mga pasilidad sa kailang nasasukupan daw. Magandang layunin ng programa. Ang tanong ng taong bayan, paano ang sustainability ng early childhood care and development? Ang pagpapanatili ng early child care ay nasa ilalim ng DILG, DepEd at ECCDC dahil nakasalalay sa pinag-isang batas ng Republic Act No. 12199 na ang layunin nito ay patatagin ang naturang pasilidad at sistema sa bawat lokal na pamalaan. Kung sa bagay, maaaring gamitin ang local development o local government support fund o yung LGSF para sa tulong pinansyal sa mga mahihirap na LGU, na itong pundong ito ay manggagaling daw sa Department of the Interior and Local Government National. Kaya napag-isipan ng naitatag ang ECCDC office upang palakisin ang sistema at curriculum ng mga batang mag-aaral mula daycare. Sa ilalim ng Republic Act 12199, ang pondo ay manggagaling sa lokal at national government. Kinakailangan ng kwan yung pag-sustain. Dapat masiguro ang mga mahihirap na lokalidad o kaya yung mga barangay ay meron silang pondo para masustain yung naturang opisina. Para sa ganoon lalong mapagtibay ang kaligtasan at magkaroon ng child-friendly sa bawat barangay, bayan, syudad o lalawigan kung may papatayo ang Child Development Center. Kinakailangan ng pag-upgrade na naman ng mga opisina, yung mga plantilla position ng mga magtatrabaho sa naturang child development, yung mga child development workers o kaya mga teacher. Kaya nangangailangan ito ng malaking pondo para sa pagpapatayo at pagkumpleto ng naturang opisina. Sinasabi naman ng DILG na may local government support fund na ilalaan na ng naturang ahensya. Sila ay maglalaan ng bilyong-bilyong piso para may patayo at makumpleto ang mga pasilidad ng CDC sa bawat barangay at bayan na hindi kayang magpatayo ng naturang opisina. Sinasabi ng tatlong ahensya na may local fund ang LGU na dapat maglaan din sila ng pondo mula sa kanilang General Fund, Special Education Fund at yung Gender and Development Fund, yung GAD. Ang pagpapatayo daw ng naturang opisina, yung CDC office, ito raw ay isa sa mga criteria
sa pagsusuri ng Department of the Interior and Local Government sa para makuha nila makuha ng isang LGU yung tinatawag na Seal of Good Local Governance, o yung SGLG. Isa ito parang criteria para masungkit mo yung SGLG. Kaya't kinakailangan na ito ay maghanap ng pondo ang lokal na pamahalaan para maipatayo ang naturang CDC office, upang sa ganon ay masungkit nila yung kailang inaasam na pinakamataas na award, itong SGLG. Ito yung sinasabi nila ng DLG. Isa sa mga criteria pala ito. Na kung saan dito sa lalawigan ng Pangasinan halos sa lahat ng LGU sa buong Pangasinan ay sila ay pasado doon sa good financial housekeeping. Good morning, Kairol. Umuulan pa ba? Hindi, amaga-maga. Maga. Hindi mo tambasa. Kaya nga Siyempre, ulan pa rin. Kaya dapat mag-ingat yung mga kababayan natin. Ako nga kanina pag alis ko doon sa bahay pumapatak yung ulan Kaya anong masasabi mo dito sa pagpapatayo ng opisina daw ng Child Development Council sa bawat barangay, sa bawat bayan, Kapag ang pag-uusapan ay para sa mga bata, okay. Wala namang problema yan. Pero ang pondo, Pag sasabihin na walang pondo, alam mo kung bakit? Ang dami-daming ang ninanakaw, tapos sasabihin walang pondo. siyempre yung mga mahihirap na mga barangays ang sinasabi nila. Hindi Billion nga yung pondo dyan. Kaya yung nga, merong local support fund mula sa DILG din para daw sa mga hindi kayang magpatayo ng naturang opisina. At isa sa mga criteria Yung pagpapatay ng building sa LGU, hanggat wala pa, meron namang mga existing na dyan. Hindi pa-bias na nila, di ba? Pero ang sabi ng DLG, kinakailangan may sarili. Hindi maglaan ng pondo ang DILG. Yun ang kwan dyan. Sa buong Pilipinas. Huwag ipasa sa LGU. Sa buong Pilipinas, kwan yan, napakalawak at napakaraming LGU yan. So kaya nangangailangan yan ng hindi lang bilyon-bilyon na piso dyan ang ilalaan ng national government para maipatayo yung naturang na yan, proyekto na yan. Yung tapyasan nila yung pondo ng DPWH dahil pangalawa ang DPWH sa may pinakamalaking pondo. Ang pinakamataas yata DepEd. DepEd pa rin. DepEd. So yung DPWH, tawala lang pondo dito, hindi si Karalay manggawa bawat LGU na atay ibabagang may building. Yan ang kwan dyan. Dahil inaobligaan ang lahat ng LGU na magpatayo ayon ka sa DILG. Na isa ito sa mga criteria para masungkit mo yung SGLG. Kaya yan ang kwan dyan ngayon. Isa sa mga kwan yan priority agenda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya't nagkaroon ng kasunduan ng 3 ahensya, yung Early Childhood Development Council at ganon din ang DILG at ang Department of Education. Sana po magkaroon ng opisina ng CDC sa bawat LGU.
para mapangalagaan itong mga anak natin, yung mga bata, especially yung mga nasa daycare. Mabigyan sila ng tamang nutrisyon at iba pang pangangailangan upang sa ganon hindi sila magiging underweight. May mga naman existing na program naman na para sa mga yan. Oh, Diba? Palalakasin. Palalakasin. Pero ang kwan dyan, mayroon nga yung pundo para sa pagpapakain sa mga bata, di ba? Pero sinasabi ng mga, mayroon ako nakausap ano ba yung pinakain sa mga bata? Lugaw na nga, wala silang makikitang manok. Wala, kamahalaga agad. Masustansya yan. Masustansya. Agad. Yung gulay nga, pahirapan sa mga bata, yung luya pa kaya. Kaya, ang sabi nila, paano mo mapapalakas, mabibigyan ng magandang sustansya, yung pagkain ng mga bata kung luya ang inilalagay lang. Pampabango. Paano tatabat? Paano maabot yung talagang... Huwag mong questionin yan. Hindi. Dahil nung naabot na mo mga ararami go, sit. Oo, no? Sige. Yung sama. Diba? Pero noong, aywan ko kung naabutan mo yung Nutriban. Ayun. Di ba? May mga binibigay ng gobyerno na Nutriban. Yung mga iba meron pang Nutriban, tapos meron pang kuto. Tapos may malutura, may tawag to trigo. Yan. Kasi nga, pa ka nang nagkutsama na, amay nato na, kasi nga lilot balatong, may tsura balat. Kano may tawag ito, trigo. Mga may lilot balatong, tano, inlambong mo man, tapos, kinla, sa nagtulan na akin, ang gano ang gapoy sambong to, damulawa lay, may asukal ya da iset, paborito la. Nansama ang tan di ba? Pero ito may punto naman ang pamahalaan tungkol diyan sa pagbibigay ng tamang nutrisyon sa mga bata na mag-aaral. Nasaan yung pundo? Bakit wala naman wala namin programa natin na may patit-patit kaya nga, feeding program. Feeding. Ayun nga, yung feeding program, programatan, atay sa kaya ugaw at pakanan mo, hanggang nag-iinto lamay, may tamang timbang, yung siyempre malnorisiratan, mabang kung tabay da iset. Alam mo, minalala ko dyan, si dating mayor ng Bugalyon noon, si Jumel Anthony Espino. May diba? First term to mayor. Di ba, hinimok niya yung mga may kaya sa buhay na makipagtulungan. Yung tinatawag na Adopt a Child Program. So, nagkaroon sila ng feeding program. At yung mga bata na pinapakain nila ay nakita yung resulta na talagang hindi na sila underweight noon. Ang una niyang ginawa yung kanyang mga malalapit na kaibigan. Ay kinontak niya at imbaga to, impaliwawa to ata niya programa at wala rin malnourished dya at bugalyon. Correct. At kailangan natin na man-adapt ka, bigari na pakan mo. Kunyari, mag-a-adapt ka ng isa. Kwentahin mo yung kakainin nun hanggang matapos yung programa, sikatuman maiter to. Walay katungtung to. Sige, limara, kanto, sakit. Hanggang sa naubos. Hindi lang umaga hanggang tanghali yun. Hindi yan ang feeding program kasi may ano yan may
may programa kung ano-ano yung mga kakainin Oo nga, oo. na mga masusustansya. Masustansya. Oh. Kaya maganda yung mga ganun na programa, yung Adopt a Child program para sa ganun magkaroon ng yung pag-sustain sa mga batang underweight, pakakainin sila, bibigyan sila ng mga masustansyang pagkain, so hanggat maabot nila yung timbang nila, na hindi sila under weight o kaya yung malnourished na tinatawag. Alas 6:23 ng umaga. Good morning kay Cyril Bubis. Ayan, morning po. Dyan, taga-Dasol siguro to, Bubis. Si Paim Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Magandang umaga sa iyo. At ganun din si Merlita Abilia, si Christy Ramos Labasuris, ayan, ng Dasol, Pangasinan. Puro kabalayan mo. Oo, kabuluyan ko. Magina Corda, ito, nasa HK. Magandang umaga po sa inyo. Maulan na umaga. So ito yung isa na nagpapabati dito. Mamito Kalusa J, sabi niya. Ayan, good morning po sa inyo. At naway nasa mabuti kayong kalagayan. At good morning din kay Madam Annabel Martin Nayal, dyan sa may Dasol din. Good morning. Dyan sa may Kalasyaw, magandang umaga po sa inyo. Kapitan Saldi Bauson. Sa Barangay Makabito. Ayan, At siyempre, si Kapitan Saldi Bauson, kanyan. Maagang kanyan, nagigising. At nakasubaybay na sa ating palatuntunan. Malakas ang kanyang radyo. Magandang umaga po sa inyo dyan sa Barangay Makabito at kabilang na yung mga BHW, mga Barangay Tanods, nakaantabay ni Kapitan Saldi Bauson. Walay kinakasintan, walay pangkakasakay. Oo, kahit na yung So leadership to. kahit na yung may bahay ni Kapitan tumutulong sa mga pangangailangan ng barangay. Magandang umaga sa inyo dyan. At siyempre, magandang umaga rin kay former barangay captain, former SK chairman, former MDR, former councilor, Transformer Mel Sapira. Kumusta ka na? Transformer, si Optimus Prime. Oo, binabaha pa rin ang kapaligiran dyan sa Barangay Banawang. O, passable na ba ang daan dyan sa mga main road? O baka naman kapag baha, nagtatransform ang sasakyan ni Mel Sapira. Magiging speedboat. Mamaliwa baluto. Oo. Good morning sa inyo dyan sa Barangay Banawang. Mayroon na bang dumating na relief goods? Siyempre, yung binigay ng lokal na pamalaan. Nag-second wave sila kahapon. Kaya't masaya ang mga taga Kalasyaw. Yung pinamigay kahapon ay DSW. DSW, oo. Ang nakakatawa dyan, ang tamay kin, may chichirian bangus. On. Meron. Ngaran truck man. Kaya ipapakero naman. Siyempre, maong labay ako tamkutaman na doon yan panahon. Mabutit may mga na nagdodonate na mga din, kaibigan ni Mayor Patrick. So, tulong-tulong. Kumbaga, bayanihan ang ginagawa nila dyan sa bayan ng yung nangyari kahapon na distribution,
ano po yun, walang patid ang paghahatid ng tulong para sa mga apektadong ito nga yung pagbaha. Ayan, oo. Kasama ng LGU Calasiao, yung mga empleyado ng gobyerno, buong pwersa ng PNP, may augmentation na rin ng Philippine Army dyan. Oh, saka BFP. At ng BFP. Yung mga barangay official, siyempre yung family food box Oo. ng DSWD. Ayan, oo. At yan nga, nanggaling din sila dyan kahapon sa may barangay Talibao, ang Tamlatan. Ay, siyempre. Paano ito Kaaralam sa Danumditan, barangay Talibao, most affected barangay Lasip, Lasip. at barangay Mangkup. Ayan, oo. Good morning po sa inyo dyan. Umupo na ba ang baha sa ngayon? Aha. Sana mag-subside na para sa ganun hindi naman mahirapan itong mga kababayan natin. Kalanti, Oo. dala ko mun, yakin. Oo. Kay Uranay. Kaya ingat-ingat lang tignan niyo yung mga kuan ninyo, yung mga hinalal ninyong mga opisyal, talagang araw-gabi ay kumikilos sila para sa inyong kapakanan. Ganyan ang public service. Kahit baha, talagang nilulusong nila yan. Talagang risky kung baga ang kailang ginagawa. Pero dahil nga sa kapakanan ng taong bayan, ay talagang ginagawa nila. Kahit na risky yung ginagawa. Siyempre, yung paglusong mo sa baha, nandyan na yung leptospirosis kung sakali, di ba? Hindi mo asahan yan siyempre, pag apak mo sa baha na naman, siyempre, di mo alam kung ano yung nasa ilalim ng tubig. Duman dumatay kin, yayak-yayak na, mantutumar kay kin, may tambal. Ayan, Huwag nyo pong kalimutan na mag-inom ng doxycycline. Ayan. So tambal to man Correct. May panalabanan. Bilang at nilawang ka, importante may laan mo lang walay sugat na salim. Mantumar kay doxycycline. Ayan. Good morning kay Dr. Roland Mejia, ang Medical Center Chief ng R1MC, at ganoon din si Dr. Ramon Bautista Sr. Thank you. Si kaibigan natin si Sir Roland Mondala. Ayan, Good morning. Good morning po sa inyo. Good morning din kay Zinaida Zamora Gilbert. Maabig ya kabuwasan lalamot at si kayo ditan, mga idol, Dennis at Errol. God bless always. Untan mo tad si kayo. Wala kayo natan at biyak tao. Size 9. Size 9? Tapos large. Large. Size 9 tapos jad kawas large. Ayan, siya kat 8.5. Tapos medium. Saragdalan. Tan medium. Saragdalan na ken itix awa. Itix na ken. Your greeting is good. Sige, antes tayo ng tapag, gadasaray karoman nilang balita, informasyon, are issues. Yasimbatan tayo sa ang kabusan. Wadyan ni Repigaran pa mano. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option.
Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House.
Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:40 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakhal. Parang bagay yata yung sombrero mo at saka yung sombrero mo para Errol sa akin Ganun ba? Oo, yellow Ayan. Good morning po kay Clifford Abilia. Ganun din kay Rinaldo Bungar. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga din kay Mar Pascua, Alisa Sim, Jeffrey Castillo, Esther Ramos ng Barangay Mangkop. Baha pa rin dyan sa Barangay Mangkop. Mang Esther. Mang Esther. Ay, Mang Esther. Ate Esther. Mang Esther kung wala. Si Kagawad Raymond Taminaya. Magandang umaga po sa inyo. Si Kapitan Justin Espino, dito na Poblacion East, Bautista, Pangasinan. Good morning. Good morning po sa inyo, Kap. Alas 6:41. Isa sa mga top priority bills daw ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay yung pag-amyenda sa batas na Pantawid Pamilyang Pilipino Program o PORPIS na nasa ilalim ng Republic Act number 11310 para palawagin ng mahigit 7 taon. Palawigin. Palawigin. Mahigit na 7 taon. Suportado daw ang nakakarami upang masiguro na makaahon sa kahirapan ng mga benepisyaryo bago sila umalis sa naturang programa. Suportado ang nakakarami daw.
suportado lamang yung mga ilang mga matataas na opisyal para sa kanilang sariling political agenda. Sangayon daw ang publiko at ang DSWD na hindi sapat ang 7 taon para sa ibang pamilya. Kasalanan ba ng mga taxpayers kung hindi umangat ang pamumuhay ng ilang benepisyaryo ng purpose sa loob ng 5 taon? Wala bang umasinso na mga membro ng purpose? Diba? Kaya yung mga masisipag magtrabaho, yung mga taxpayers, doble sipag pa dahil madadagdagan pa ng 2 taon. Kaya nga yung purpose. Sipagan niyo pa para sa inyong mga tax na ibibigay sa mga ito. Kaya nga ang sinasabi ng mga opisyal, hindi dapat alisin ang isang miyembro ng purpose kung wala pa silang kakayahan na magtrabaho. Karami sa mga miyembro ng purpose, hindi umaangat ang kanilang buhay sapagkat inilalaan ang natatanggap na pira mula sa mga taxpayers sa kanilang mga bisyo. Nandiyan na yung alak, nandiyan na yung sugal, at iba pang mga bisyo. Hindi naman lahat. Hindi naman, may mga napapabalita, nababalitaan, yung iba nga sinasangla ng isang ladala may awatan dahil purpose. Kaya nga natanggal sila sa ayon sa DSWD, tinatayang 1.3 million hanggang 1.4 million na pamilya ang nakatakdang alisin sa listahan ng purpose dahil hindi na sila maituturing na mahihirap. Kaya nga. So hindi maituturing na mahihirap dahil nga umangat na yung kailang buhay. Ang kabuuang membro ng purpose sa buong bansa ay tinatayang 5.4 million piso. Milyong benepisyaryo. Kung tatanggalin mo yung mahigit 1 million o 1.3, for example, di may matitira pang mahigit na 4 million na benepisyaryo na makakatanggap ng purpose. Maganda ang layunin ng programa ng pamahalaan para matulungan ang mga mahihirap nating kababayan na siyempre umangat. Yung kailang pamumuhay. Ang mga kwalipikadong aplikante ay sinusuri daw ng DSWD sa pamagitan ng mga nasa listahan ng mga mahihirap, ulubhang mahirap. May mga membrong buntis o yung mga edad 0 hanggang 18 gulang na kanilang mga anak. Yun daw mapagsusuri nila kasi maraming mga nagtatanong paano ba ang pagkuha ng mga membro ng purpose, di ba? Sabi nila, mga kinukuha yung mga may kaya sa buhay. Hindi. No, walay kaya magbilay, automatic X. Pero pag katsukaran mo yung mga umiikot at nagbe-verify, pwede. Ganon din yun. Ganon ba? Ganon din yun. Parehas din. Kaya nga yung malaki daw ang nasasayang na pondo ng gobyerno. Malaki daw. Sa mga purpose na nag-aantay lamang ng natatanggap mula sa gobyerno nasyonal. May mga pananaw ang mga nagbabayad ng BIS. Ang pondo ay nasasayang kapag may kapalpakan sa pagpapatupad ng naturang programa. Pinondohan ang naturang programa sa pamamagitan ng pambansang budget. Mula sa buwis ng taong bayan. Ngunit ang ginagawa ng ibang miyembro ng purpose, walay pansugal da. Walay pambisyo da. Saliyo di alak itampol. Araramay arom, walay man pa, tingnan na parlor. Riban! Okay. Kaya hindi napupunta sa magandang layunin tulad ng edukasyon at kalusugan ng kailang mga anak dahil nga iba ang pinupuntahan ng naturang natatanggap nila mula sa purpose. Ang buwis ng taong bayan ay magsisilbing susi sana upang matiyak na ang mga anak
ng mahihirap na pamilya ay nakakapasok at nabibigyan ng tamang medical. Medical, Diba? oo. Subalit, itinuturing ito ng pamahalaan at ang DSWD bilang puhunan ng human capital upang tuluyang makaahon ang pamilya sa kahirapan. Hanggang kailan kaya yung makakaahon? Hanggang kailan? Sa kahirapan yung mga mahirap na pamilya kung ang pinagkakalob ng gobyerno ay napupunta naman sa mali. Ayan, kaya may mga reklamo sa pagpili ng mga membro ng purpose imbis na ang binibigyan ng benepisyo ay ang mga mahihirap ang kailang pamumuhay, inuuna ang mga kamag-anak, yung siyabi yung mga kamag-anak system ng mga politiko, di ba? May kaya sa buhay. May mga nangaabuso sa pera imbis na ilan sa tamang programa na kukulayan pa nga minsan ng politika. Kailangan ng mahigpit na pagbabanta ng DSWD para maiwasan ang maling paggamit sa pundo ng bayan. Transparency ang susi ng tamang pag-uulat. Upang matiyak na ang bawat sentimo ay mapupunta sa tamang programa. Umabot sa 113 billion piso ang inilaan na pundo ng pamahalaan para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Purpose sa ilalim ng 2026 General Appropriation Act o yung GAA na naglalayong tulungan ang tinatayang 4.4 million na mahihirap. Kung tatanggalin ng gobyerno ang purpose at ang 113 billion pesos ay ilaan na lamang sa scholarship program, mariresolve ba ang kahirapan sa bansa? Tama ang sinabi mo. Kung ang 113 billion piso ilalaan sa scholarship program, marami na. True, naman yan, CHED. CHED. Dadagdagan. Tatanggalin yung purpose. Actually, meron ng meron na mga programa ang CHED. Kaya nga. Pero kulang pa. Kung ang pundo na ito na purpose, tanggalin na yung purpose at yung pundo na yan ilaan sa scholarship program, maraming mga kaya ganito na lang yung pamilya ng membro ng purpose automatic meron silang scholarship. Pero wala na yung buwan-buwan na di ba? Gawin na lang scholarship program. Kaya nga. Yung mga membro ng purpose, isa sa pamilya nila magkakaroon ng libreng pag-aaral. Di ba? Pwede rin yun. Kasi para makapagtapos yung kanilang anak, aangat yung buhay nila. Makapagtrabaho ng maayos, makahanap ng trabaho, at least yun, kakayod na yung kanilang anak para sa pamilya. Yan, yun yung kasagutan. Yung member ng purpose naman, meron pang isang kapatid. Di ipasa uli. Yan ang maganda. Para sa ganon, mas aangat. Kasi pag ganito na lang palagi, wala. Siyempre, hati yung opinion ng ating mga kababayan. Pag ganito na lang palagi, unya, hangga po'y pamaliwan tayo, iter kila iter. Sikara, kabangon di kabosan, alagaran dalaba lamay, ayuda da. Paano pag scholar na lang? Ayan, mas maganda pa. Diba? Maraming makakapagtapos sa kolehiyo. Siyempre, pag nagtapos ng kolehiyo yan, may maganda silang trabaho. Yun, talagang aangat ang buhay ng mga mahihirap. Yun sana ang nila. Tanggalin na itong purpose na ito. Dahil wala rin yan. Pang politika lang yan. Pag binigyan mo ng purpose, may purpose ka, saan galing yan? Imbis na sabihin lang, galing sa gobyerno, galing sa akin yan. Ako ang nagtrabaho. Good morning kay Caroline Balason Desina. Ayan, magandang umaga. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito. Wala na bang baha dyan sa inyong lugar? Sana wala na para sa ganun
makapagtrabaho tayo ng maayos. Alma de Guzman, mga kapaborito, pinipili ang binibigyan ng purpose. Oh, tama sinabi nyo, dapat tanggalin na ang ilan na sa edukasyon. Ayun yung opinion nila yan ng mga nakaka-observe. Advance happy birthday kay Atong Rimo. Ayan, oh. Hoy, bukas. Bukas. Yung mga kaibigan, mga kamag-anak, yung mga nakakakilala po kay Renato, Atong Remo. Ipangasalan ko. Bukas po ay ipangasalan ko. Bukas po ang kanyang birthday. Pangasalan ko. Aray ka balis-balis sa linawa. Aray ka kanayon, kapartidos, nen Atong Remo. Kakaaro. Nabwas! Subert dito. Nita. Kansyon ng tamo? O, sige. Kansyon ng ta? Okay. 1, 2, 3, go! Happy birthday sa iyo. Ayan. Atong Remo, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayan. Happy birthday. Walang makakapigil. Hanggang oran, hanggang dulap. Correct. Kung tatanungin niyo sa amin kung ilang taon na, mas maganda si Atong Remo ang magsasabi niya. Kontak, bagay mantapakilay ken sala ni tepat. Agto ubatan niya si katuot sa isin tatula. Agar kaki doon amoy. Dilawan. Isisikreto to ya si katuot 60 years old la. Di ba balot? Ni bagak. Sige, good morning at si Kahiran Dumaringal. Magandang umaga kay Bernabe Hinise. Idol, lalong dadami ang nakawan kung tanggalin ang purpose. Kandumat. Arnold Nabalta, tama, tanggalin na ang purpose kasi lalong tamad ang mga mahihirap. Nagpapakarami ng anak dahil sa purpose, umaasa. Hindi yan, hati kasi ang opinion. Ating opinion, Yung mga netizen, yung ibang nagkokomento dyan, ano pa yan? May ibang nagkokomento, yung mga troll. Di ba? Gusto lang. O baka yung mga nagkokomento, may may sama ng loob dahil hindi nabigyan. Sige. Good morning kay Myra Meriti Lapid. Magandang umaga. Good morning din kay former barangay captain, former Liga President Carlito Dion. At magandang umaga din kay Engineer Kapitan Salayog. Ay, si Kapitan Willie Salayog. Diyan sa may barangay Tambak. Dagupan City. Bayag ko lang kabata si Kapitan Willie. Pero siya Ken, sasabat ko na minsan, ako masyadong Ken, may kabkabat din kasi. Nagkaroon ko labat akabat. Asagapol mo, di man Ken, kapian. Ayan. Si Ken, si Don Ramon Bautista Sr. Good morning, former board member. Former Vice Mayor Ramon Bautista Sr. Good morning. Kantabay. Then Region 1 Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia. Ayan, Morning, Sir Ramon. Good morning din kay Mayor Carl Christian Viga ng Mapandan. Kaon din kay Dr. Felix Domicilio, kay Sir Jeffrey, magandang umaga, kay Madam Sheila Pinulyar at Councilor Fred Pinulyar. Kaon din kay Boss Darwin, magandang umaga sa lahat ng mga staff dyan sa may Mayor's Office Mapandan. Si Master Sarlo. Ayan. Good morning, Sir. Sarlo Gonzales. Kanayon to Ken, Gonzalo. Doke. Hindi, Gonzales. Ay, Gonzalo may sakay. Si Sir Buds Vidal.
Oh, si Transformer. Transformer Mel Sapira nan message ay kili karakala text na natan. Oo. Good morning kay kon nga. Si Joel Calvo, magandang umaga. Long hair. Si Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyo, magandang umaga. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Ay Councilor Elias Villanueva. Ayan. Magandang umaga rin kay Madam Mami, kay Boss Carlo, kay Sarbayan, si Sergeant Basa, Master Sergeant Oliver Esteves, at si kuanan Master Sarlo. The weather is unpredictable. However, the weather is inviting. Inviting saan? Inviting maraka sukin man ilop na ang puta-puta nga sabaw. Ayan. Sa gabeton ibaga. Oo. Si Annabel Tolentino Bugayong, good morning. Si Teddy Bear. Teddy Bear Bags, good morning. Sa mga Dunkin Donut Boys. Oh. Si good morning sa mga Didi Boys. Didi Boys. Figure mo tayo Didi Boys. Maong labat. Talos ang kuntampulya. Dunkin Donut Boys. Tanad Arellano. Tanad Arellano. Kuhan ng Teddy Bear. Good morning kay si Barkada ta. Si Jonathan. Jonathan Tandok. Good morning. Si Tata. Angelis. Si kuhan ng Teddy Bear. The weather is inviting. Boss Sarlo. Kantumat. Inobatan to. Si Lady Diane Lumibaw, good morning. Ingat po. Kanto Jaay. Okay, good morning. At si kaya namin. Ayan. Si Sir Ben Hobillanos, magandang umaga. Good morning din kay sino pa yung si Madam Jubet Apiado Esteves ng LCR Kalasya, magandang umaga. Good morning. Si Dave Parahas, good morning. Ima Duque, magandang umaga sa inyo. Si Marilyn Varuna, magandang umaga. Wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa himpabay. Bukas pa nga pala yung usapang business. Makakasama dyan ang dalawang Dennis. Tuloy na tuloy yan kahit ganito ang panahon. Dennis Ferrer, kanegosyo. At siyempre ang inyong lingkod. Bukas 3 o'clock up to 4 o'clock in the afternoon. Ayan. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingcora, Team Magtipan kasi ng Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Early in the morning ni Kaoli Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito.